Kylie Padilla, mas nauna raw na ngaliwa kaysa kay Aljur? Tila may iba palang bahagi ng kwento sa likod ng hiwalayan ng dating mag-asawang Kylie Padilla at Aljur Abrenica. Sa latest episode kasi kamakailan ng oras ng Opinyon, talakayan at diskusyon o OOTD isang showbiz-oriented vlog. Isiniwalat ni showbiz insider Jobert Sukal dito. Ang tungkol sa paglik ng mga picture ni Kylie kasama ang bagong boyfriend nito, si Gino John Simon, na isang tattoo artist. Actually, sa totoo lang, it's too late yung pag-reveal nilang yan. Alam ko na yung istoryang yan. Yan pandemic time pa lang. 2020 or 2021 something like that. Sa ad ni Joe Bird. Naaalala mo noong pumutok yung balita na naghiwalay si Kylie at si Aljur? Tanong niya kay Chaps Manansala. Tumango ang kanyang co-host. Nalaman ko na that time yung balitang yan. Nagpa-interview yan si Aljur sa programa ko dating The Bash. It was very, very sensitive yung issue na yan. Because syempre, si Kylie babae yan. Alam mo na, aniya. Dagdag pa ni Joe Bird. Gusto mang magsalita ni Aljor that time para to defend himself. Kasi siya ang nagdidiin that time but I advise Aljor na don't speak. Wag ka nang magsalita. Kumbaga, hayaan mo na lang ang public na magdiscover because unang-una babae yan. Masakit yan. At inayan ng mga anak mo, 'di ba? Pangit naman daw kasi bilang babae kung si Kylie Padilla ang lalabas na mali sa kanilang dalawa ni Audrey Abrenica. Kaya pinabayaan na lang daw. Matatandaang nauna nang lumabas ang kwentong ito dahil sa Facebook post ni Aljor noong nakaraang taon na hindi na ngayon mababasa pa dahil burado na. May hula na ang netizens kung sino ang boylet ni Kylie Padilla. Iginiit ng mga netizen na may relasyon ang kapuso actress na si Kylie Padilla sa isang tattoo artist na si Gino John Simon na siya umano ang dahilan ng hiwalayan nila ni Aljor Abrenica. Matatanda ang sinabi ni Aljor sa kanyang buradong Facebook post na si Kylie Umano ang unang nagloko at napag-usapan din ang totoong ugnayan nila ng kapamilya aktor na si J.M. D. Guzman. Gayon pa man, Noong Hulyo, idiniin ni Kylie na magkaibigan lang sila ni JM at hindi umano siya ang unang nangaliwa. Pagkatapos, lumabas ang isa pang pangalan na inililink sa aktres. Sa isang showbiz update vlog ng comedian talent manager na si OG Diaz, binanggit niya ang mga espekulasyon na kumakalat online tungkol kay Gino. Boyfriend daw ng aktres, ang lalaking nagmamayari ng Vimana tattoo at ang di Dahilan kung bakit sila naghiwalay ni Alger Abrenica. Kung hindi si J.M. de Guzman ang itinuturo namang third party sa side ni Kylie, yung pinagpapatatuhan niyang may-ari ng Bimana Tattoo na si Gino John Simon na nasangkot sa isang issue ng pambubugbog sa Grab Driver noong 2018, Ani Diaz. Bukod pa rito, naging usap-usapan din kamakailan kung sino ang lalaking naispatang kasama ni Kylie habang nagsya-shopping. Mapapansing long-haired ang lalaki na nakatali lamang at may mga tato sa kanang braso. May suot din itong hikaw sa magkabilang tenga. Subalit, may ilang nagsabing ito ang lalaking nagpapatibok ngayon sa puso ng strange wife ni Adjur Abrenica na flinex na niya noon sa Instagram bilang travel body niya. Sa comment section, nagbigay ng ekspiklasyon ang mga netizen kung sino ang kasamang lalaki ni Kylie Padilla. May mga nagsabing baka gym coach o kaibigan niya lamang ito. Narito ang ilan sa mga reaksyon at komento ng netizen. Deserve. I think yan yung gym coach niya. Yes, true. I saw them in Kiko Fuji restaurant last year. Samantala, habang isinusulat ang artikulong ito, wala pang kumpirmasyon, reaksyon o tugon si Kylie Padilla tungkol dito.